Si Davao City Mayor Rodrigo Duterte may react sa issue sa komedyanteng si Ramon Bautista kinsa miingon nga pasayan ang mga babae sa Davao atol sa kasaulugan sa Kadayawan 2014. Matud ni Mayor Rodrigo Duterte nga kinahanglang sensitibo ang usa ka tawo kung moduaw og laing lugar, hilabi na nga lahi-lahi ang mga kultura sa Davao. Everyone, whether you are a Tagalog, sabi ko nga, Bisaya, kima Muslim ka, kima Bicolano, you should avoid yung slur. Maraming magagalit yan eh. Balita ko kasi si Mayor Sara nag-react. Kasi ang hipon kasi is a slur sa Manila, ang hipon, parang maganda ang katawan pero ang muka pangit. We are a forgiving race. Lalo na tayo dito sa yung mga pangyayari ito, sabi ko sa inyo na just take it easy. Pag may mali dito, mga businessmen, construction, gano'n, we do not pursue them to the ends of the world to harass. Kung may mali dito o gano'n na simple na walang permit, gano'n, then we try to correct. O sige, gawain mo ito. Parang gano'n. I have reached the point na hindi ako naghahabol ng mali. Hinahabol ko yung napapasubo, paano ko tulungan. Nangayo sabdayon og pasaylo ang komedyante. Yan. I'm here in front of you to say my apologies because sinabi ko madaming hipon dito. Ayan. Oo nga. Nahihiya po ako sa inyo because you welcome me in your beautiful city. Andito po ako lagi at nag-enjoy po ako dito para masabi ko po yung mga bagay na yun na marami sa inyo ang na-offend. I say my sincerest apologies. Sana po matanggap nyo. Ayun. Nandito po ako para makisaya sa Kadayawan Festival para maging enjoyable ang gabi ito. From the bottom of my heart, sobrang nahihiya po ako sa inyong lahat. Sana mapatawad niyo po ako. Mahal ko po kayong lahat. Gikatakdang istoryahan pa sa Davao City Council kung ila bang ideklarar nga persona non grata si Bautista.